650 yan. 650. Ayan, buhay na. Kasi pangalabos, garlic sinigang. Panog. Oh. Diba? No? Sir, galing po. Sit, sir. Ayan. Galing po sir. Wow, sausage crab pa. Gaganda, bago. Sausage lang po. Ma'am. Salmon pa. Salamat po na. Salmon po. Kano siya malalaki po? Kano po yan? 1, 2? Jumbo. Wala po. 1, 2. Ay, sir. May naman mo lang, sir. Yung gano'n yun. Ilang, sir? 950, sir. 950 yan? Opo, sir. Kaya iba pa Sir, kayo. my lobster. Magkano ba rin? Ha? Magkano ba rin? 150. 150 na? 950. 1.3. Oh. Wala nang lahat. Sir, tuna. Ang salmon nila. Panog? Oh. Video ko lang po. Okay, thank you po. Salamat. Eh, buhay pa rin. Matanong pa rin po. Magkano kilo po ito? Ano? Magkano po? 650? 650. 650. Ayun, buhay na. Kasi pangalabos, garlic sinigang. Sarap yung kilawin niya. Buhay. Kilawin po. Buhay. Buhay yung kilawin niya. Sarap nila. Magkano po dito? 950? 950 ang kilo. Malaki. Mas mahal pa sa atin. Bakit mas mura dito? Oo eh. Kasi marami rito eh. Alis lang na. Ano ba? Uy. Oh. Salmon, ano, tanggiging. Ulo. Kuya, umagawa ko, Meli. Sariwa. Sariwa.
Ang sariwa. Sariwa natin. Karne. Grabe, karne. Ha? Huwag na kinakain ng ano? Good. Sarap tayo. Tapos, Cubao. Yes, sir. Mama, sir. Ano po, baka po yan? Table, sir. Yan pala tibon. Oo. Magkano kilo po dyan? 450 lang po, sir. Yan, yung tibon steak nila yan. Yung sinasabi yung inaano nila doon, local tibon steak. Tibon steak yan. Ah, yan yung background. Ayan siya ng gusto. Ayan ang gusto. Kano po dyan? Ako, 3.8 na lang. 8,800. Bago lang po, ma'am. Ha? 3.8? Bago lang po. 338. So, ito na ganda. 3,800. Ganda. Lima ako. Grabe. Wala
ang people natin dyan! Support nila. Alcohol. Sinabi ko, pili ka, 150 doon sa tanong mo lang. Ganda ng tao. Malaki. Kaya pa silang scallop. Ready na. Scallop. Magkabain ka? Ang ate, ito ang lahat. Ang chef. Ano ha? Bili na po. Buhay pa, oh. Buhay mo. Kano kilo dito na? 180 po. 180. Sarap ihaw ito. Ganyan ko lang vegan. Ayan. Ayan, oo. Vegan. Ayan. Kano kilo yung baboy mo? 420 million po. 420. Million po. Aliyam po, 420 na? 420. 420 na pala ang kilo ng liampo. Tumaas yung baboy na. Ba 300 lang ang presyo ba siya? May 70 ka sa kasin eh. Ay, wakait sa dami. Ayun, ang doon lang presyo. 20 na lang yung 50 yan. Ito talaga. Ayun, ang sarap ng ribs. Yung ano. Sigang. Kano kilo po dyan? 20. 470 walang lang po ito. Parehas yung baboy na lang ang presyo nyo. Ito 420. Dito 470. Ay, mas mahal yung naman. Malig lang, 550. Ay, mahal na. 50 pa rin. Mahal yung naman pala. Yung buto-buto. 450 ang kilo. Yung naman 480. Ito 470. 470. Ito lang, umagar pang laga. 420 na lang, bigay ko. Ayun, yung T-bone steak. Table steak. 50 yan, 20 na lang. Related. Okay, okay. Okay, salamat po. Yung bulalo, nandun yung bulalo. Oh, ang bilis, no? Tapos na lang ito. Ang bilis siya makalas, no? Kalas na lang ito. Oh, ready na.
Uy, swimming. Kain na yung dasal niya. Sikat si Nini. Presyo sa kambing na. Kambing. Yan ang presyo sa kambing. Kasi, Okay, sige na. Kan? Sige na. Yes, sir. Good morning. Morning. Takwan. Thank you. Salamat. Thank you. Starbucks coffee. Meron kayong croissant? May croissant kayo? Croissant lang? Yes po, meron naman. Though, sir, inform ko lang. Cash payments lang po as of now. Oo, cash payment. Thank you. Yung mainit pa, no? Meron kaya? Mainit pa? Mainit pa? Yes, sir. Init naman natin. Ay, init pa. Ano gusto mo? Croissant lang? May walang palaman. Wala ni palaman. Isang lang. Yung kopi. Ano ka? Yung kopi ka? Diyan mo. Croissant lang? Ito ito tayo kape. O, anong kape? Sabi mo na. Cappuccino. Cappuccino. Dalawang Sir, ka. what size? Ha? What size, sir? Yung... ano bang size niya? Here po. We have tall, grande, tsaka bendy. Tall lang. Dalawa. Dalawang tall. Saka ano, yung croissant, dalawa rin. Okay. Butter lang, walang palaman na.
Yung, ano, wala, alam mo, understood na yun, walang palang. Bali, clarify ko lang sir, dalawang hot na tall cappuccino, tsaka dalawang croissant po for 19. Pangalan na lang po. Edgar. Edgar. Pwede mo nga sabihin ko lang, hindi ka makakatulog, hindi ka lang. Ay, may makakatulog ka pala, hindi ka lang. Hindi ka makakatulog. Thank you. Bali, total of 560 po. Here. Okay. Then, so, kita lang sila sir para sa Yun yun.